Okay, good day ulit sa lahat. I am again Engineer Kiana Descarga. And for our lesson this week, our lesson is about the probability computations for general random variables. So yung reference ni dito will start on page 39 of your statistics book. Okay? And ito yung pinapasagutan ko sa inyo sa statistics for week 7. Okay, for number 1, formula lang naman yan. So, kayo na yung bahalang maghanap sa pinapahanap dyan. Okay? Magsisimula tayo dito sa number 2. Let x be a normal random variable with mean 12 and standard deviation 3. Compute the following probabilities. So, probability na ang x ay less than 18. Okay? So, let me start. Okay, so ang pinapahanap sa atin dito ay probability na yung x daw natin is less than 18. And then ang given ay ang mean, which is 12, and standard deviation na equal sa 3. So the formula that we will use in this problem is probability of x less than 18 equals the probability z, tapos ganyan, symbol, less than, tapos copy nyo yung 18 minus mean all over standard deviation. Okay, so the probability of x less than 18 equals the probability of z. Substitute lang natin yung mean, 18 minus ang mean natin ay 12, and then our standard deviation is 3. So the probability of x less than 18 equals p z less than 18 minus 12 is 6 divided by 3. So 6 over 3. So the probability of x less than 18 equals probability of z less than 6 over 3 is 2. Okay, so ngayon na na-compute na natin yung z. Okay, bali ang value natin ay 2, di ba? So hindi pa dyan natatapos yung ating computation. Kasi titingin kayo sa appendix. Itong appendix na tayo makikita nyo sa likod ng inyong libro sa statistics. So that is located on page 175 and 176 of your book. Table 3 and Table 4. Saka Table 4. Okay? So ito yung mga pagbabasehan nyo sa z, sa value ng z. So ang lumabas dito ay 2. Okay? Titingnan natin yan sa table. Okay, so this is the sample table na makikita nyo sa book nyo. So ito ay cumulative binomial probability. Yan, nandyan makikita nyo yun. Di ba ang lumabas natin na value ng z ay 2? So ito yun. Wait lang. So this one, yan, ito yung value ng z, di ba? And kapag hinanap nyo yung value ng 2, ito yung siya makikita. 2.0 plus 0.00. Ang intersection nila ay 0.9772. Okay? So the answer is 0.9772. Okay, balik tayo dito. Okay, 0.9772. So the probability of x equals 0.9772. Okay, so this is the final answer. Kung i-graph natin siya, okay,
Standard normal distribution. Ang mean natin, syempre lagi siyang nasa gitna. Ito yung value na 12. And then, pinapahanap sa atin ay less than 18. So, somehow nandito yung 18, di ba? And na pinapahanap natin sa atin ay less than 18. So, ito yung area na sinasabi niya. So, ang probability daw na makakakuha ka ng 18 pababa sa isang random variable na ang mean ay 12, ang probability daw nun is 0.9772 or 97.72%. So, for example, sa isang exam, ang madalas na nakukuha ng mga klase mo ay 12. So, ano yung probability na ang makukuha mong score ay 18 bababa? So, syempre, pasok doon yung 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. So, ang probability na makakuha ka ng ganong score ay 97.72%. Which is tama lang, mataas talaga siya. Kasi ang daming, syempre, sobrang lawak ng range of values na pinapahanap sa atin. Okay? So, yes, the answer is 0.9772 or 97.72%. Okay, let's proceed with the next question. So, ito naman. Let x be a normal distribution with mean equals 12 and standard deviation equals 3. So, ang pinapahanap naman sa inyo dito ay 6 to 18. Okay. Bali, ang mean pa rin natin ay 12. Ang standard deviation natin ay 3. Ang pinapahanap ay probability na makukuha mo ay 6. 6 to 18. So, kung kanina, less than 18 lang, di ba? Bale, 0 to 18, pwede yun. Ngayon, ang pinapahanap naman sa inyo is mas narrower. Mas lumit yung range of values. From 6 to 18 na lang siya. So, ganito yung magiging computation natin. X 6. Sorry. Bale, 6x 18 equals probability ng 6 minus 12, okay, yung mean, over standard deviation, 18 minus mean ulit, over 3. Yung 12 ay mean, yung 3 ay standard deviation. Equal, 6 minus 12 is negative 6 over 3. 18 minus 12 is 6 over 3. So, probability of negative 2x, 6 over 3, 2. So, now, titingnan ulit natin sa z-table. Okay? Kung anong values yan. So, pinapahanap sa atin ay negative 2 saka positive 2. Negative 2 saka positive 2. Okay, so yung negative 2, yung positive 2 is 0.9772, di ba? Nakuha na natin siya kanina. 9772. Ngayon, yung negative 2 naman. Saan kaya natin siya makikita? Eh, nasa isang table yun. Sa table 4. Not this one, this one. Okay, wait lang. Negative 2. Okay, so ito yung table na isa sa page 175. So makikita naman natin dito yung mga range ng negative values. So makikita nyo yung negative 2. Yung negative 2 ay nakakahalaga ng 0.0228. Okay? 0.0228. So yun yung ilalagay natin dito.
0.0228. Pero since negative value siya, magiging siyang negative 0.0228. And then add. I-add niyo yung mga values. So the probability of 6 to 18 is 0.9772 minus 0.0228, which is 0.9544. Okay? So yan yung sagot. That is equivalent to 95.44%. Okay, punta tayo sa next na problem. So, number 3, the lifetime of the tread of a certain automobile tire are normally distributed with mean 40,000 miles and standard deviation na 3,000 miles. Find the probability that the tread life of a randomly selected tire will be between 32,000 and 44,000. Okay, let's try to solve this problem. Ang given ay 40,000 miles yung mean. Ang standard deviation daw ay 3,000 miles. Ang pinapahanap sa atin ay ano daw yung probability na kapag pumili tayo ng isang tire, random tire, tatagal daw yung buhay nun ng 32,000 to 44,000 miles. Okay? So, bawasan na lang natin yung 0 ha. Tanggalin natin yung tigta-tatlong 0 nila para mas mabilis. So, the probability of 32 to 44, okay, equals probability ng 32 minus mean over standard deviation. Let's use Z. Okay, Z na pala to. Z, tapos 44 minus mean over standard deviation equals P. 32 minus mean, ang mean natin ay 40 over 3 ang standard deviation. 44 minus 40 over standard deviation at 3. Bali, 32 minus 40 is negative 8 over 3. So, negative 8 divided by 3 is 2.66. Negative 2.67 kapag na-round off. And then 44 minus 40 is 4 divided by 3. That is 1.33. Okay. Ang next natin gagawin is to find the values ng negative 2.67 saka 1.33 sa ating appendix, sa ating table na makikita sa likod ng ating aklat. So, let's start with negative 2.67. Okay, negative 2.67. Kung makikita nyo, yung mga values dito sa Z, 3.9, 3.8, isang decimal lang yung nandito. So, kung ang pinapahanap ko sa inyo ay negative 2.67, edi, let's start with negative 2.6. Edi, syempre, may nawawala pang 0.07. Yung 0.07, makikita natin yan dito sa taas. Okay? Diba, mayroon tayong negative 2.6. And then, mayroon tayong 0.07. Kapag pinag-add natin yung negative 2.6 saka 0.07, mag-isang negative 2.67. So, parang i-intersect lang natin siya. And yung intersection nila na value ay 0.0038. Okay? 0.0038. So, yung value ng negative 2.7 ay 2.38. Since negative siya, edi negative rin yung ilalagay natin dito. How about 1.33? Okay, meron tayo dito 1.3 sa gilid. Okay, meron tayo dito 1.3. And kulang pa siya ng 0.03, diba? So, ito naman yun. Pag pinag-intersect natin sila, 0.9082.
So, plus 0.90. Tama ba? 0.9082. Okay, 0.9082. Yung kabila ay 0.0038. 0.0038 pala yung isa. Sorry. This one is negative 0.0038. Okay, check lang ulit natin ha. Negative 2.67. Okay, not this one. Negative 2.67. Tama, negative 0.0038 siya. So let's try to add 0.9082 plus minus 0.0038. Ang sagot ay 0.9044. So this is the final answer. This is the probability which is also equivalent to 90.44%. Okay? Okay, let's move on with the next problem. Okay, so yung number 4 and number 5, na-discuss ko na yan, kayo na yung bahalang magsagot niyan. Kung paano natin sinagutan yung mga nauna, ganun din siya. Okay, this one naman. Week 8, lesson 2.4. This can be found in your book under page 45 in the preceding pages. So areas of tail distribution. So find the value of z that cuts off a left tail area of 0.0004 in the standard normal distribution. So ang gagawin niyo dyan is simply hanapin niyo lang siya sa table. 0.0004. Tatlong 0 din 4. Try natin dito. 0.0004, diba? So 0.0004, ayan, nandito siya. Pinagigitnaan siya ng negative 3.3 saka 0.03. Ayun o, nandun yung 0.0004. Ang nasa taas niya ay 0.04 tapos negative 3.3. Okay.